Yo, what's up mga idol? At nagkita na naman tayong muli. At yun nga mga idol, no, may basketing din ngayon mga idol sa, sa PUF mga idol, no. At yun nga mga idol, no, tagod din na mga idol. At yun nga, sobrang layo na mga idol, no. At wala tayong ibon na mga idol, no. At yun nga, mag-aabang tayo sa Kalapatoy Loft mga idol. Kasi yun mga breed ko rin yung mga idol, mga ibon ko rin yung mga idol, no. So dun tayo may ikiabang bukas sa kanila mga idol. At tara na mga idol, punta na natin si Eliana Loft. Kumusta mga kukuy? Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly-dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear sat by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock. What's up mga idol? So yun ang ano, isa mapagpalang gabi mga idol. At yun, ito na naman tayo ngayon mga idol, no. Yan, sa PUF tayo ngayon mga idol, no. So time check tayo mga idol, 7:43 mga idol, no. Ang oras na ito atin sa inyo ng Kalapatis Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzalez mga idol. Yun nga mga idol, no. At ito, dalawa na yung mga idol, lalaro natin mga idol na sa Eliana Loft mga idol. At yun yung sa atin mga idol, wala na talaga mga idol, na wala na mga idol. Hindi na kinaya mga idol. Ito na mga idol na. Ito, konti pala yung mga ibon dito mga idol. Bilang na bilang pala mga idol, no? Konti-konti pala yung mga ibon mga idol. At medyo mahaba pa naman yung oras mga idol, no? Siguro maya-maya pa yung iba. Ay, si Cousin Jojo mga idol, tatalpak na mga idol na. At yun na nga mga idol, mega shoutout na sa lahat ng mga kalapatid sa PUF mga idol, no? Ano na sa mga ano dyan, mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo, no? At sa mga ano, viewers natin dyan, at least naman pasupport nung munting channel natin mga idol. At yung ano, at Eliana Loft yun, pasupport din mga idol, no? At yung ano, mega shoutout na sa mga pogi nating coordinator dito mga idol, no? Solid na solid mga idol. Mega shoutout to. Ayun na ano, ito yung mga malakas mga idol eh. Pasimple yung mga idol. Ayun na ano. Thank you, Henry. Ayun lang. Ayun yung drink. 5 lang. Ayun, 20. Medyo tagilid sa speed yung mga tagilid sa speed yung mga warrior. Medyo manating naman sa oras. Ayun na mga idol na. So, ito, abangan tayo mga idol na. Bukas biyahe mga idol, bukas biyahe tapos ano na, linggo mga idol, abangan to mga idol. Yung ano, nagsakay din tayo sa ano kanina sa BBC mga idol. Yan na nga. Ano nga mga idol, so ito tapos na magdalpak mga idol. At yan, napakabilis talaga mga idol, no? Kasi wala namang ganong tao dito ngayon mga idol. At kami pa lang mga idol, no? Kami lang yung maingay dito. Yan na. Asa na kayo? Pumunta na kayo rito. Ayan, lapan naman, no? Ayun o, lapan naman o. Yan na lang naiwan. Ha? Hindi, meron pa yan. Meron pa maya yan. Tsaka hindi na naman dito to, meron pa sa ibang ano eh. Magbita yan, dami na yan. Ano mga idol na, so... Parang pakiramdam ko talaga mga idol na paubos yung mga ibon mga idol na. Talagang... Ay, sige lang, mga breed pala to? Mga breed kayo? Ano, asling community chanter ako, Maynila. Tulis ako, ano ako. Sa Maynila ako. Ito mga brand pala ito mga dito mga idol, no? Yun. Mega shoutout na sa lahat ng brand, no? Capital S mga idol. Yan nga, no? Sa lahat mga idol, no? Yan nga, no? Sana ako sa Manila. Asking community chapter. Yun nga, no? Mga idol na, so hanggang dito na ito mga idol. At yun, abangan tayo sa linggo mga idol, no? Dating gawi, dating pwesto.
Palakpakan mga idol, no? Pero mga idol, gusto ko pala mag-isip sa doon. Sana tagutin mga idol. Hindi natin alam yung kilometer ng distance nito mga idol. Hindi ko pa na-check mga idol. So yun mga idol, bukas na lang mga idol. Alamin natin yung kilometer ng distance mga idol sa tagutin mga idol. At yun ang dito na ito mga idol. Maraming salamat sa inyo, sa mga viewers natin dyan. Mega shoutout sa inyo. Bye-bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? So ayun na nga mga guys, no, isang magandang umaga sa inyong lahat. At shoutout nga pala dyan sa coordinator ng PUIP mga guys, no, Aliana Linloop mga guys. Nagkarga kami mga guys sa PUIP papuntang Tagudin mga guys, no. So mga guys, ang release ng ibon is 16. Yun ang release doon mga guys. So maghintay tayo dito ng 8:30. So mga guys, no, ang speed niya dapat is 1.4. Kaso lang mga guys, wala pa kaming ibon na dumating kahit isa. At dalawa lang talaga mga guys ang isinakay namin. So mga guys, ito mga guys, may naghihintay mga guys sa ibon niya na darating mga guys, no. Yun mga guys, may kapre. Ayan mga guys, may kapre na pumatong sa malunggay mga guys. Ayan, wala pang dumating kahit isang ibon. So mga guys, time check tayo mga guys, no. Kaya lang kapre ang nandito dumating. Time check tayo mga guys. Ayun mga guys, yung loop nila, wala pa sila mga guys. Ang oras natin is... anong oras na ba? Is 8:38 mga guys, no. May dumating tayo, yung karga ng PUIP na 2 piraso. May dumating mga guys. Ayun po naga. So ayun siya mga guys. 10:15 dumating mga guys. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan mga guys. Ayan. Kuha na ga. Kuha na lang. Kalampaga ba yung kalampaga yung pakainan. Yun na mga guys. Yan lang talaga ang dumating shot. Para super late na talaga, no. Kaya yun, Kadyo. Sige, Kadyo, kalabogin mo yung yung doon ga, sa ilalim ga. Yan. Sige mga guys. Yan, ayan na. Ayan mga guys siya, oh, yan. Ayan. Ayaw nagagpo na. Ayan. Ayan mga guys, yan. Ayan siya. Ang hirap naman ito. Ayan mga guys, oh, yan. Ayaw pa talaga pumasok, no. Ayan siya. Sige, kalabugin mo, kalabugin mo, papasok yan siya. Ayan, sige, kalabugin mo lang siya. Kalabugin mo lang. Yan, tulak mo ka. Ayun. O, sige na. Pau, halika, Pau. Ano mo, Pau? Mag-lock si Jojo, Pau. Ha? Ay, dali na. Sige, dali na. Ayan na mga guys. Dumating, na. Isa lang talaga mga guys, no? Ayan. Siya lang mag-isa. Pau, dali na, nak. I-clock mo muna to, be. Sige, dali, Pau. Mag-ano pa to, Pau? Dali na. Ayan. Yan mga guys, oh. Yan mga guys ang kinarga ng sa PUIP. 2 yan sila pero hindi pa nakarating ang isa. Ayan. Anong oras na pa dyan? 10:17 mga guys. Hindi, nag-time check lang tayo. Sige. Ayan. 7:49 years. Mga guys, no, ang speed niya is 7:49. Mabilis. Ayun lang mga guys. Ano ga? Mabilis. So, super bilis mga guys. 794 ang speed niya mga guys, no? So at least mga guys, nakarating ang ibon natin. Idol, dito sa Liano Love mga idol. At yun na mga idol, no? Mangungumusta tayo mga idol sa tagudin nila mga idol, sa PUIP mga idol, no? Sa 11:30 mga idol. At yun na nga, no? Nag-iisang ibon pa lang mga idol. At yun na nga, no? Saklap mga idol. Saklap pa nangyari, no? Yun na nga, no? Nag-iisang ibon mga idol. At dito siya mga idol, oh. Ayan mga idol, oh. Yan, nag-iisang ibon pa lang mga idol, no. At yun na nga mga idol, no, 11:30. Yun.
Napakalakas ng ibon namin mga idol, no? Solid mga idol. Sobrang bilis sila mga idol, no? Yun na nga mga idol, sobrang bilis mga idol. Lumampas sila mga idol. Yun, nag-ikot-ikot muna. Yun na nga ano, so hintay-hintay tayo mga idol, no? At maaba pa naman yung oras mga idol. Pag di makarating ngayon mga idol, may bukas pa. So, ayun na nga mga guys, no, wala talagang dumating. Alboronop ang dumating. Yun na nga mga idol, no? Nag-iisang ibon mga idol, no? Yun. Sa PUF mga idol, no? So wala na. Malapit na mga idol, no? Nararamdaman na natin yung pagkagulong mga idol. Pagkakuha ng interior. Yun na nga mga idol, no? So, Wala talaga. nag-iisa mga idol, no? 700, ano? 794. Ang Speed niya mga idol, no? So talagang ano, talagang wala. Ganun talaga. Mahirapan mga idol. So yun na. Surrender na kami. surrender na, launa na eh. Yun ang ano, so wala na mga idol, time check tayo mga idol. At yun ang mga idol, at hanggang dito na ito mga idol, at tatapos na itong vlog na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo mga idol, no? Kahit mahina yung mga iba namin mga idol, sana nandiyan pa rin kayo mga idol. Patuloy na sumusuporta sa Small Bacteria Ball na channel namin, no? At yun ang ano, Alburo Loft, tapos Aliana Loft, no? Please pa-subscribe naman idol, no? Huwag nyo kalimutan, hit yung notification bell para mag-update kayo mga idol sa sunod nating gawing mga Video. Video. Bye-bye.